Isa pa rin sa pinakamahalagang food-producing regions ng bansa ang Gitnang Luzon. Ayon kay SINAG Executive Director Jason Cainglet, malaki pa rin ang ambag ng rehiyon sa produksyon ng palay, manok at baboy. Aniya, sa kabila ng hamong kinakaharap ng sektor ng agrikultura, nangunguna pa rin daw ang Central Luzon sa poultry production at nananatiling kabilang sa pinakamalaking producer ng palay at baboy sa Pilipinas. Dahil dito, anumang pagbabago sa mga polisiya sa agrikultura ay may direktang epekto sa kabuhayan ng libo-libong pamilya sa rehiyon. Tutukan ang mga isyong humuhubog sa kinabukasan ng agrikultura sa episode ng So to Speak podcast na pinamagatang Sino ang magpapakain sa bayan? Importasyon, food security at ang kinabukasan ng agri sa Pinas. Mapapanood sa Miyerkules, June 17, alas 8 ng gabi sa CLTV 36 Free TV at sa mga social media platforms ng CLTV 36.